At isang pribilehiyo yun sa atin. At gaya na makikita natin sa komento ng bantayan, nagiging tapat tayo, maliit na bagay man ito o malaki. Mahal natin ang katotohanan at gusto nating sabihin ang katotohanan tungkol kay Jehova. Kaya magandang pag-isipan yung sinabi ni Apostol Pablo dun sa talata 8. Sabi niya, sa pamagitan ng kaluwalhatian at kasirang puri at sa pamagitan ng masamang ulat at mabuting ulat. At pansinin niyo itong sinabi niya, itinuturing kaming mga manlilin na o manloloko, pero tapat kami. Para magkasalungat yan, hindi ba? Yung tapat ka, pero tinuturing kang manlilin lang o manloloko. Kapag napaharap ka sa isang sitwasyon na may nagsabi ng masamang ulat tungkol sa mga saksi ni Jehova, makakabuting tandaan na si Jehova ang pinakaunang nakaranas ng ganyang paratang. Buksan natin ang nasa Genesis, Kabanata 3. Simulan natin sa talata 1. At ang ahas ang pinakamaingat sa lahat ng mahihirap na hayop sa parang na ginawa ng Diyos na Jehova. Kaya sinabi nito sa babae, talaga bang sinabi ng Diyos na hindi kayo pwedeng kumain ng bunga mula sa lahat ng puno sa hardin? Napansin niyo ba yung paraan na ginamit ni Satanas? Hindi niya direktang sinabi yung pakay niya. Gumamit siya ng tanong. At hindi lang isang ordinaryong tanong. Dinisenyo niya yung tanong na yon para magtanim ng pagdududa kay Eva. Sabi niya, talaga bang sinabi yun ng Diyos? Sa talata 2 at 3, sumagot ang babae. At sa dulong bahagi ng talata 3, sinabi niya mismo yung iniutos ni Jehova. Huwag kayong kakain ng bunga mula sa punong iyon at huwag ninyong iipuin iyon para hindi kayo mamatay. Kaya malinaw sa kanya yung utos at malinaw din sa kanya yung parusa. Pero pansinin yung nasa talata 4, sinabi ng ahas sa babae, tiyak na hindi kayo mamamatay. Kasinungalingan yan. Pero yung paraan ng pagkakasabi ni Satanas, sigurado na para bang totoo yun. Sa 5, alam ng Diyos na sa mismong araw na kumain kayo ng bunga mula sa punong iyon, mabubuksan ang mga mata ninyo at magiging tulad kayo ng Diyos na nakaalam ng mabuti at masama. Si Satanas, na ama na kasinungalingan, ay pinagbibintangan si Jehova na isang manlilin lang. Si Jesus, noong nasa lupa siya, nakaranas din siya ng kaparehong paratang. At si Apostol Pablo, tinawag siya ng mga manguusing niya na isang manlilin lang. Kaya kapag may nagsasabi sa atin na hindi totoo o maling ulat, hindi na tayo nagtataka. Pero ang tanong, paano natin yun naharapin? Sa sitwasyon ni Eva, may naisip ka bang itinanong sana niya sa sarili niya para nakagawa sana siya ng matalinong desisyon? Halimbawa, anong alam ko tungkol dun sa isa na pinanggagalingan ng masamang ulat? Ano kayang motibo niya? Talaga nga kayang nagmamalasakit siya sa akin? O meron siyang masamang balak? At ito isa pang tanong. Hindi naman siya Bago ko paniwalaan yung isang bagay o yung masamang ulat na galing sa hindi ko naman kilala, meron ba akong mapagtatanungan na kilala ko at pinagkakatiwalaan ko para makakuha ng magandang payo? Pwede sanang kinausap muna ni Eva si Adan, tapos pwede rin nilang sabihin yun kay Jehova. Ibang-iba sana ang kalagayan ng mundo natin ngayon kung tinanong lang sana ni Eva ang mga tanong na yan sa sarili niya. Pero pinili niya na paniwalaan ang kasinungalingan. Balikan natin yung Pioneer na sister at yung Bible study niya na binanggit natin kanina. Paano nila hinarap yung sitwasyon? Ikinuwento ng Pioneer na sister na naisip niya na bisita lang siya doon at bahay yon ng Bible study niya. Kaya pakiramdam niya, hindi maganda kung sisingit siya sa usapan nilang dalawa. Kaya nagpasya siyang huwag na lang magsalita. Anong ginawa ng Bible study?
Tama. Nakakatuwa, tinanong niya yung babae. Sabi niya, kilala mo ba yung sumulat ng librong yan? Hindi. Alam mo ba yung motibo niya kung ba't niya sinulat yan? Bakit siya magsusulat ng ganyan? Ito, kilala ko siya. Lagi niya akong pinupuntahan para i-Bible study at alam ko na maganda yung motibo niya. Kaya sa tingin ko, hindi ko kailangang basahin yung librong yan. Ang ganda ng naging sagot niya. Malinaw sa Bible study ang totoo. At malinaw din yun sa atin. Inaasahan natin at hindi na tayo nagugulat kapag napaharap din tayo sa ganyang sitwasyon o baka malagay pa nga tayo sa sitwasyon na pinagbibintangan tayong manlilim lang. Malinaw na sinasabi sa atin ni Jehovah na may ilan na handang ipagpalit ang katotohanan ng Diyos sa kasinungalingan. Pero tayo, hindi natin ipagpapalit ang katotohanan. Mananatili tayong tapat kay Jehovah, ang Diyos ng katotohanan. Patuloy natin inirekomenda ang sarili natin bilang mga lingkod ng Diyos sa pamagitan ng tapat na pananalita. Ngayon naman,